Sa buhay ng tao, may dalawang pinaghuhugutan ng lakas ng loob na pareho ding dahilan ng ating kahinaan at pagkakamali. Ang pamilya at pag-ibig. Sa pagkakataong kinakailangan mamili sa dalawa, ano ang tamang tayaan? Ang pag-ibig na pupuno sa ating puso o ang pamilyang bubuo sa ating pagkatao? Manhyang Lisi. Nilayo. Nilayo. What are you doing here? Leave! Papa. Papa, I'm home. My husband Adam is here, Papa. And your granddaughter Dana. Foolish. Just like your Filipino mother ran away with that good-for-nothing man. Please forgive us, Papa. This is your second grandchild, Papa. It's a boy. You will suffer the way you made me suffer. That man, that child, your family will never be happy. Lucy, you should not be here. Bad for you. Too much sorrow. Go home. Go home now. Leave. I cannot leave. Last day of Papa. Sam trụ tiên hiệu phồn chi liên hồng thiên lộ lôi thuần chế lốc kiểm sơn mãn mặt liên tiên hiệu hồng tiên trường tiên hiệu Help, please. You will suffer the way you made me suffer. That man, that child, your family will never be happy. Adam, si Papa, ano sinabi niya? Lucy, walang sumba.
Yan ba ang magandang balita? Ha? 5 high-rise sa South. Simula nitong taon. Yayaman na tayo. Ikaw! Anak, mayaman ka! Ako! Mahalaga sa akin to. Salamat. Salamat. Adam, sinumpa ng ama si Lucy. Tapos namatayan ng magulang. Nakuna ng anak. Sunod-sunod. Matindi ang postpartum depression talaga ng asawa mo niyan. Iniintindi ko naman lahat yun, Manny. Araw-araw kong tinatanong si Lucy kung paano ko siya matutulungan. Hindi niya ako sinasagot. Galit pa. Para siya nagtayo ng makapal na pader sa pagitan namin. Hanap ka kaya muna ng sub. Ng temporary. Bago ka mawala ng gana maghanap buhay. Bad suggestion. Okay, sige. Ikaw pa. A pleasant evening, ladies and gentlemen. My name is Kai. Donna. And of course, I'm Cindy. We hope you enjoy another night of relaxing music with us. Huwag niyo akong hawakan! Sino ba kayo? Aray! Ano ba sabi huwag niyo akong hawakan eh? Saanin niyo na ako! Huwag kayong bastos! Huwag kang bastos! Huwag ka nang hahawak! Huwag kayong bastos! Tulong! Tulong! Halika na! Ano ba? Halika na! Ano nangyayari dito? Pakialam na yun! Guard! Guard! Tulong! Bilis! Bilis! Ito ho, delikado magmaneho kapag may hilo pa. Kumikirot ho ba? Oo. Pero, huwag mo na akong hinuho. Nakakailang eh. Thank you. Thank you. Hari, idaan mo bukas sa kasera yung bayad ha, bago ka pumasok. Sige, te. Kaisa-isa kong kapatid, si Hari, first year high school. Medyo mahaba-haba pa ang pag-aaral, pero okay lang kasi masipag mag-aaral yan. Ikaw nagpapaaral. Mga magulang mo. Kamamatay lang 2 years ago, aksidente. Maaga din ako na ulila eh. Kaya maaga akong natutong kumayod.
Gusto mo bang kumain? Huwag na lang. Pwede bang makahingi ng kape? Kape. Meron pa, umabot ka. Black, no cream, no sugar. Wala kasi kami talagang cream eh. Salamat. Marami. Stability, happiness, at family. Vague. Kailangan maliwanag sa'yo yung mga pangarap mo para madaling matupad. Number 1, sariling bahay. Para hindi na kami napapalayas ng kasera dito. Number 2, sariling negosyo. Siguro, KTV o kaya bar. Gusto mo ba ng sile? Yeah, please. Number 3, sariling pamilya. Teka nga, bakit ba napupunta ang kwentuhan natin sa mga pangarap ko? Kay, importanteng alam ko. Bakit, Kay? Ate. Alis na ako. Hari, mag-iingat ka, ha? Sir Adam. Sige. Hari! Hari! Muwi ka kaagad, ha? Opo, ate. Kailangan mo makita ang ginagawa ng magaling mong asawa. Sumunod ka na lang, ha? Sige. Nandun po sila, sir. Hi. Hi, Adam. Sorry, ha. Okay lang.
Adam! Kanino yan? Akin. Lanti ka! Lanti ka! May asawang tao yan! Ah! Lucy! Lucy! Adam! Adam! Lucy, napabayaan mo din si Adam. Utang na loob! Rason ba yon para mangaliwa? Akala ko, negosyo yung inaatupag yung pala ibang tinatrabaho, litik siya. Kasal kayo. Iyo siya. Iyo dapat ang lahat sa kanya. Paano yung mga pinaghirapan yung mag-asawa? Wala akong pakialam sa pera. Mas mayaman pa nga ako sa kanya nung tinana niya ako eh. Kapag sinuko mo si Adam, ikaw ang loser. Sila ang loser! Sila ang marupok! Sila ang makasalanan, mga walang hiya sila! Kaya mo pa talagang wala si Adam sa inyo ni Dana? Hindi mo na ba siya mahal? Mahal. Tangilog. Mahal ko siya. Tanggap ko na. Nagkulang ako. Nalungkot ka lang kaya ka nagkamali. Nalungkot ako. Pero hindi ako nagkamali. Si Kai, choice ko. Desisyon ko siya. Sustentuhan mo na lang. Kaya kong kalimutan lahat. Wala akong hindi pinaninindigan, Lucy. Alam mo yan. Hindi ko pwedeng pabayaan ang anak ko kay Kai. Parang mo na rin akong pinatay kapag tinuloy mo yan. Gusto mong tanggapin ko sila at magtiis habang buhay. Ang gusto ko, makasama lahat ng mahalaga sa buhay ko. Akong bahala sa inyo lahat. Desidido ka na ba? Wala nang urungan to. Congratulations. Nalungkot si Adam, pinasaya mo. Nagkulang ako, ikaw ang nagpuno. You already served your purpose. Lucy,
Kahit hindi mo hingin, pinatawad na kita. Kayo ni Adam. Past is past. Welcome to the family. Kiss mo, sister mo, Dana. Kagahin mo naman, Adam. Tigat na eh. Papa! Let's go. Okay.